more saya para sa bidang kamorkada. Only Radio MOR. Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ang tawanan! Ang tropang Uber Kwela! Umari ba? More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! Up, more sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! Up, more sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! This is MOR 91.9. Basta MOR. Good morning. It's a beautiful, sunny, and bright Wednesday morning sa Oh, bang na. Excited lang po. Excited, It's good to be back sa atong Facebook Live. Nagdugay-dugay, kita nila wala nakitan sa mga netizen. 7:28 na mga migs. And kompleto na gyud ang mga tres hilas ni Garboso. Ang mga hilas no Garboso po! Good morning! Eto na mga may mamulabog sa inyong mga kabuntagon. Andito na po ang hari sa mga hilas. Padapling gamay. La. Di ko gusto masangyaran akong skin. Karashes ko. Ang baboy nga na Dimple. Bernie Bida. Let's kill this world. Yeah. Siyempre naman mga miss, kasama niyo rin inyong pinaka-feeling nga ang mega. Natambok sa mga pictures, video sa TV, pero sexy good sa personal. Moira De La Torre ng MOR, Maria Filingera. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Sarap mong titigan. Yan, kasama ni Marian. Ang inyong may laki mo discarte, chicks tirada, pero dakilan takusa. Ang pinakahinlo gagi, Rico Suave. Hey, Macarena. Hey, chop on a nigga, turn to Nadugang at ako. Sabi ko magipanindigan na ng hinlo ang trabaho. Ako nagdipinsa na pong takusa. Wala lang ulo kasi mana. Nandarin takusa na kabutan. Nandarin defense mechanism da nga. Diba kang halog ba yung sa'yo mga ganyan. Hindi ginalagay ng goan. Hinlo ang trabaho. Sige. Wala na itakusa tayo. Hey, Macarena. Hey, chop. Wala saan lang yung adlib ni mo diyan nga ako na. 7:31 sa atong oras mga igala. Since gikan ko sa Singapore atong istoryahan ang Malaysia.
Welcome back, Brother Bern. Alam mo, hadlo ko nga mobalik og duty mga igala. After na ako ma-experience ang Singapore, mahimo na kong hinawayon mga igala. Mahadlo ko rin ko ba si Minong, ato balik dito Singapore, may patulong ka Singapore, magpuyo! Yung kikadlokan mga igala. Anyway, good morning. It's nice to be back. Ada ko ibit-bit diha mga corona. Corona? Anong tangkuan? Crown. Virus. Buti na lang yun nga gipa kuan patraw ko gipa medical exam at least nakalaglag pa ko nakatulog ko sakto kagahapon. Jet lag pa ganina wag ko kamatas pa mo special. Okay. Naanad akong lawas mga igala. Dito mo mata kag alas 6 alas 7 ngit-ngit pa. Ha? Yan ang orasa? Oh, ang inganing morasa dito wala pa medyo ngit-ngit pa mga igala. Ang problema lang dito po tingala ka gutom naman kayo hayag pa. Hay. Alas 7, alas 8, hayag pa. Gutom kayo, hayag mo. Hay? Alas 8 naman day. Anong hayag po mangyapon? Anyway, so it's my first time nga grabe ko kalayo sa akong pamilya po. And it's my first time po sa kadugay-dugay na ako diri sa EBS. Ang pinakadugay na ko itong leave. Na akong na-apply sa akong self. Medyo pirmiro okay pa, pero kadugin mingaw man day. Mandi na kaya ng maimong OFW. Tanan mga nagtanaw sa ato sa live na mga OFW nga nasa Yan lagyo. sila, oh. Hello, brother, dili gyud promise, dili gyud na ako samot na ako na idol ang mga OFW. Promise. Kaya dito ilang sitwasyon dito, may galing to kay Singapore, kay medyo okay ang sitwasyon dito. Sa usa ka room run, mag-share sila, dagan sila dito. You know. Thailand trabaho. Kapoy dito, bro. Kailangan, di ka magsakit dito. Kasi may mo take car sa mo dito. May mandiri, maglabad-labad ng imong ulo, naman na imama mo yung din. Pag tumarugoan, ana. O, napag mo remind siya mo, napagmata na, magtrabaho mga kapag luto na. Wow. May na nga, kanan na niyo, nanakoy luto, nanimbalo niyo, dala, ana ba? Muna yung mamiss nila dito, Brad. Sa gawas ka, Brad, wala, sariling sikap. Laba kag imo, luto kag imo, sus di lalim. Ay, makarelate mo na si Rico. Ako sila na-appreciate dito ba? Di lalim. Makita ko na ako dito, naniid lang ko na may kauban. Kaya mong gipo yan. Muna nakatipid ko may gala kay dagan salamat day kang ma'am, kung naminaw ka karon ma'am sa live o sa Spotify. Kang Ma'am Ellen Salcedo Rayos, ang wife ni Omar Rayos. Wow. So dito may nakastay sa ilahang, dito silang gistihan, kondo. So munang medyo nakatipid, mahal kayo ang Singapore sa imong per night. So munang dito rami, so lami kayo yung sitwasyon dito. Muna na siya mga kauban po, ginabantayan na ako ilang Daily everyday life. ba? Oh. Moabot, exhausted, gikan sa trabaho, 8 hours, about 12 hours. Siya isa, tapos mag-video call na yun. Tapos ang topic na yun, di ginawala na yun. O lagi, magpadala lagi ko diha. Oh. May hanap. Friend about ang mga utang, mga bayro noon. Ano ba yan? Yung kabalo ko, nangumusta ba pa, Permiro, kung okay ba? Istorya, tapos sila ra, Tapos swerte na, imagine mo, bisag siya ra usa sa balay, di pa sila mag-abot. Kailan nag-shifting, di ba? Tama. So, ligo, lakaw na. Ano ba yun? Grabe. Pero, again, atangin lang ninyo sa akong mga vlog, sa akong video, may gala. Akong experience sa Singapore. Again, medyo partly murag makaluya magtanaw kay kung makita kasi kung maka-experience ka Singapore, kamong ubanda kung matry ninyo mas atog yung Singapore. First time pa man po nakugod nga maka-adtog laing nasod. First time na ko ang Singapore. Makain yun mo nga, sana all. Tanay nga ni ang Pilipinas. Brad, akong sapatos, Brad, wala yun sukad na pitai. Wow. Sa Singapore, walay abog, walay pita. Wow. Dito, Brad, dili kay kaganahan magsakyanan. Okay. Mas ganahan ka mag-commute kaya ang dito ang ilang mga bus. Hinlo. Comfy. Aircon. Stress-free. Ay, stress-free. Why traffic dito? Sus, lami alagay. Ang mga tao disiplinado ba, bisag wapay mo agi. Sa ngalan nga stop red, walay mo tabok.
And imagine, tanan mall dito, walay security guard. Di pa rin mataghunong abribag, ukay-ukay yun, wakabalo, unsay giukay. Okay lang, aron ignon. Pantalya lang. Pantalya lang. Matagliw si okay. Dito, Brad, bahala walay pakialam sa imong bag. Oh. Grabe. Kulang ning orasa may kala kumayon lang ko grabe dito makiyang ko. Ang food experience niyo. Ang nakalami dito kay dagan may Choices. nationality, so dagan kay choices. Pili lang ka na Hapon, na Korean, na Chinese, na mga Indian, kasi klase lang. Gusto ka sa usa ka mall, laylay store, laylay og laylay og mga cuisine. So, pili lang kasi mong gusto. Gusto ko mag-Korea karon. Korean. Gusto ko mag-Chinese. Gusto ko mag-India-Indian. Ana na tirada pagkalami kayo. Di lang libre ang tubig dito, maulang. Di pwede sa ito na rin tap water na tubig. Ay. Dito dili. Tag $2 ang tubig dahil. I-convert na $2 times 37. So at least nasa mga 70 pesos ang tubig mo, tila-tilaan, yun mo may gala ang tubig dito. Tila-tilaan, yun mo tilokon, yun mo may gala. Hindi na yung masayang-sayangan. Takasagara ang meal dito sa mall, nasa mga $8 to $10. So, nasa mga 370. Ang amazing dito ang kuansan, Brad. Actually, nag-take note galing ko sa akong phone. Ako lang ni Agion na nabi, sa oras 7:38. Mga nakashock sa ako dito nga pwede mo naman i-google, no? Pero personal. Again, ayaw ko igna, basi inyong ko ninyong bike lang to Singapore, dito lang ka. Ang bus dito, on time per me. Nakay-up. Walay delay. For example, bus 456, maabot siya in 5 minutes. In 5 minutes, maabot siya. Wow, nice. Tapos, sa Pilipinas, bali, ang mga dato nakakondo. Ang pobre mo nasa mga ubos na yuta na balay. Bali dito. Ang ilang pobre nakakondo tanan. Ang dato nila muna na yung mga balay sa yuta. So kung inyong ilang balay dito wala sa kondo, nasa ka na sila on lote, muna yung mga pulba nga dato nga sige. Pero dili nimo maangko ng yuta dito. You will pay for it for 99 years. Oh my God. Kung dili na makontinue bay, dili pa ginayon yung automatic nga. For example, si Gina Abada yung tangiya. Automatic, ako lang din ihatag turnover sa akong anak. Dili pwede? Dili. Di transfer Paliton gihapon na. So kung dili man yung kamot imong anak, pobrehon siya, ay mabawi sa iyang yuta. Tungod sa kagamay sa Singapore, dili pwede nga baligya. Nice. Cashless na dito, brother, card na. Wow. Bawal na mamukong dito. So, tap na, tik. Ludalan nimo ang card. Pagsunod nimo, tik. Tik. Pagsunod nimo, pak. Tapos talang disiplinado sa atubangan yun mo magi. Kay nakabase man na sa oras imong pagstay. Sa base, kung nag-road trip ka, di ba, basi nagtuyok lang ka ba? Tama. Pag-tap nimo, dako kay bawas. So, oras na. So, medyo magdali gyuga. Tapos, dito, ang empleyado, ang sweldo automatic bawas sa gobyerno 20%. Medyo bugat, di ba? 20. Bugat, pero Taksa? 20% na bawas sa ilang sweldo. Dili tax lang anong 20%. Kung kung for the sake of discussion, kung nakay $1,000, ang 20% automatic imo nang ihatag sa gobyerno. Pero dili na sa ingon as tax, as savings nimo. Savings? Kibali na kay automatic savings na 20% sa imong sweldo. Muna kung magsakit sila dito, Brad, garbuso. Ano? Kompleto. Mga tambal, kompleto. Ayos, Di ba, diri sa to, panguman o billing, bayad ta. Tagalan mo tag resita, dili man tambal. Resita, o palitan na dito, di makapuliki din ka. Kaya nakabutan dito 10 days, sa imong budget, gamay raman 2 days na imong gikuan. So 2 days na kabuhi, after 3 days, patay. Dito, dili. 10 days kung mo igingon sa doktor. Tagagagtambal automatic nga good for 10 days. Ala. Kung kailangan ka mag-resog 1 week, bad bayaran pag hindi mong sweldo sa gobyerno. Wow. Nga na sila kadato dito, brother, 20%. Tapos dito, Brad, gamay reklamo ta mga sa Singaporean, lihok diyan ang gobyerno. For example, di ko ganan diri. Manong nagbaklay ko diri buslot ang sin, ang atop. Guba, mabasa ko sa ulan. Imo nang ireklamo, automatic pulihan din ang atop. Nice. Ingana.
Dito, kung makabangga kag sakyanan o makabangga kag punuan, mas dako imong bayad kung punuan nimo nabangga. Ang ilang mga punuan dito sa Singapore na sa syudad, Brad, na mga kaugali, nakarehistro na tanan. Wow. Registrado? O, rehistrado. Inihap na. My God. Alang style dito, Brad, kung medyo guba ng tree, kuha ng tibok tree, pulihan og laing tree. May bastos, may bastos. For example, sa imong driving way klaro, nabanggaan nimo ang tree, nabali, patay kang bata ka. Ang galing mo! Ako ang imong kuan. May bastos. Oh, eto na. Dito sa ila, Brad, for example, na ilamisa, sa butana ni mong tisyo. Meaning to si ayog lingkod, nanay nakareserva na. Tissue lang? Tisyo lang. May Ay, dili sa to, sa pagbag mong ibutang, ipadapli ng bag. Maski... Now, ang sa Singapore, Mm. bro, di ni maambol lang, may ba dili. Dito, Brad, pwede ang abortion. Ha? For example, pag ultrasound, medyo lis nga ang ilong, di ka ganahan. Di ka ganahan, ha? Kabali ang porma. Oh. Di ka ganahan, bro, di ka muuyon sa naong si mong bata. Nakay right nga dili padayon. Ha? Ipa-abort ni mo ang bata. Really? Mo din artista diri dito mo to Singapore. Hala! Dito kay illegal ang abortion. My God. Grabe. Saan po di ko ganahan eh. Barang, tanan, kay pag ultrasound dito, medyo, di ko ganahan sa fingers. Kay mura siya kumagko tanan. Pwede. Dito, Brad, ang bus, mga taxi, government-owned. Swildado, ang dagkog sweldo ang mga driver dito. So wala sila L. Dili dito alas puno. Dili Di ka na press ato diri ba magdumbol, magnilogay. Paghahiay. Oh, pagay ala dali paunanay birahon ang kuan. Dito wala mi L. Ikaw maglakag sa bus kung late na ka di mi mahunong nimo. Late ka wa koy L, daga na mi. Swildado ko diri. Nice. Medyo mahal ang taxi. Mm. Ang taxi pag dito mag-vary pag sa oras. Hala. Pananay oras nga kuan na time press kanang kanang sitawa na kanang busy na ba? Rush hour. O rush hour. Op, mo change sa dayon ang rate sa taxi. Hala. Kung gabi na kayo, more change po ang rate sa taxi. Diba? Maganaan si Lito ani. Lito ani. Ang bago nga nakibagong sakyanan, nagkuha ka. Tapos imong i-renew ang kuan lisensya. Ang presyo sa renewal gamay ra kay diferensya sa brand new. Nandito, Brad, walay kagang-kagang nga sakyanan. Bago gyud. Bago tanan, sinaw. Ang Grab dito, piting sinawa sa mga auto. Pati ang driver, yummy-licious. Bigay si Diyan na. Ay, nako, Diyos ko, may gala. Tapos dito, negosyo. For example, yung negosyo medyo nalugi. Ang gobyerno tabangan ka, tagang kag subsidy. Wow. Ay, medyo nalugi ka karon. Sana all. Bayaran ka naman. Sana oh. Oh, anak. Example, neighbor something. Oh, Kanais ba? Brad, anak ka adonahan ng gobyerno dito. Tatanan dito kanang mga tourist attraction dito. Gobyerno ang tagiya. Wow. So nagi kuan. Tapos in fairness ito, tanan mga senior citizen. Basta makalihok pa. Dili tagang gyud trabaho. Balag minimal na kuha na lang plato, kanang humagkaon, tigs, wipe sa salog ana. Basta kaya pa nimo, walay problema. Bawal manlilimos dito. Bawal. Kanang wala kay buhaton, manlimos ka dili pwede. Kung gusto gyud ka na kay talent. Kailangan mo kanta-kanta ka, na gitar-gitara, piano ana. Kung wala kay talent, di ka pwede manlimos. So wag kay talent gid agi dai. Ang uban dito pantalya mamaligyag tissue. Pero dili gid pwede ka nang mangayo. Ang masaka dito, brother, ang mga baligya nga original, pero tihag yun may gala. Ano man? Lens nga kamera. Ibutan to dito sa Pilipinas, 15,000. Dito, brad, 5,000 ra na. Barato? Ang pahumot na to dito mga perfume, kanang mga, unsa ba, mga Lacoste. Ano? Nga na. Ibutan to mga tag 7,000, 8,000. Dito, 2,500, 3,000 ra. Hala. Ang gignan is, maybe this is, yung ko ba nga, pasig piki ni. No. Here in Singapore, pag masapnan daw ka nga piki, priso. Customer, nakapalit kag piki, imo siyang isumbong, mapriso siya.
Dito may gala, kanina lang kay before ta magugmang. Ang nakalami gyud dito. Walay mo bash ni mo dito kung tutyo imo English. Diri akay, sipiat lang ta, ang pronunciation lang ma. Perfect. Skein, mala ang skein kaya mo skein akan sa ulit ta diri. YL ang grammar kaya mga tao dito. Sagol. Kung ikaw may kaya mo English diri, pagabot dito magdugay ka, matakdan ka. Tarsan. Buy two soft drinks? No rice? Tarsan. Tarsan English. Oo ba? Yes. How much bus fare? Wow, with the Tapos yan naman, ho, siya, sayo? O yan, vuku siya, siya, vuku siya, siya. Pero kung ato mo Singapore, kay anang igo lang kay Manila nakatipid mo pliti, masakitan. Itong piece of air. Pero medyo wagi kay budget, mato lang ka para for the sake lang nga picture. Ayaw na lang. Ano pa mo ma-appreciate, promise? Sayang lang. Sayang lang. My God. Mo ato ka Singapore pagdalag yung budget. Kaya kung ato ka dito for the sake lang, may experience, tanaw, picture lang ka sa Universal Studios sa Tubangan, dito sa Merlion, at kung maglantaw-lantaw lang ka, ayaw na lang. Ayaw na lang. Di po ka mag-enjoy. 1 million na magod akong na... Naswertean lang ko dito nga nakatisting ko sa Marina Bay Sands. Wow. Yun, no. Timing ba kinalay ko yung friend dito ba nga nag-birthday po siya. Wow. Iyang kasabo to naman nito nga. Hmm. Ipatumba man na mo. Ayun, ipatumba. Di palutaw. Nakakagaya naman po siya. Di ba naman si Bernie di pa niyo? Mo ito naka-experience ko. Almost $1,300 o times 37 My God. ang per night. Wow, na. Grabe ba? Tadi pa ka makato sa taas. Basta lagi, kutog na ka maglaway, may pagdi. Tanaw. Pero at least mangarap ka. Yun. Why not, diba? Mawiden ang imong horizon. Yun. Basta makayong kang hinugtog ta. Grabe corruption sa Pilipinas. Grabe. As in. Ito ba, tungkol sa Singapore, kaya tungkol na anak sila ingana, reklamador kay sila. Ah. Sa itapulan, ang katong mga pure, Hmm. Sampol, mga pasyente, manawag sa nurse station. Kaya gusto lang ipabalin og number 3 ang electric fan kaya nasa number 2. Nara sa tungod ang electric fan. Mureklamo, siguro sila yung traffic dito, mureklamo gyapon. Nalay gamay nga traffic. Di mo dili gyapon ka mo satisfy because wa man mo na experience ang kalisod. Ana bitaw di ba? Naanadag ka sayon. Dili ka maka-appreciate og sakyanan kung nidako ka nga na kay sakyanan daan. Tama. Ang maka-appreciate lagi sa sakyanan katong nidako nga nagbaklay. Yun. Ana ba? Anak kalami lang dito kay walay motorela maka-exercise yun ka kay point to point raman. Bus to bus station. Tapos baklay ka kung asa ka pa dulong. Wa na may motorela diri sa to diri. Ayahay kita diri. Abalabal pa ka May na. pa diri kay door to door. To door kid. Door to door ta. Dito sa Nazareth sa may 12, 30th, ana. Sarap yun ang bus. Dito ka na. Then baklay rin ka. Muna kung medyo ang mo, kung ato pa mo Singapore nga medyo gore na mo, alam mo yung tayo, di kaya po niyo ma-appreciate. Ang tendency, naralan mo sa sakamol, maglingkora, ragyapon mo. Sa amo nga mga bata man, mi. Run this mother, you say. Anad tag-trekking. Away, problema. Baklay talaga. Balo nag mga naproksin diya. Pero grabe ang scare dito kay siyempre kung magtanong ka sa Facebook, grabe kataranta ang mga tao dito, wag yun eh. Wa may panic dire. Depende lang dalalag vitamins. Yung. Tana sponsoran ko ani Biroka, grabe. Biroka ra ko everyday. Multivitamin healthy Sulbad. kayo may kasulbad. Vitamin C dayon, mo na tirada dia. So atangan lang rin nato ng may gana. Magbuhat pa ko og video vlog para sa summary na ako sa ato. But again, kung kamo gusto mo try, so na-encourage po ko dagan na pinun sir sa Japan na po sir kinindot ya po dito. Wow. Sige, go. Okay, 20 diri.
Uli na kung may gala kayo, nahubas na. Ang imong 20 mil, convert into Singaporean dollar, ay, $500. Confirm ba? 20,000 pa. Pag-convert. Ay, $500? Adunahan naman ko ng 20 mil sa Pilipinas. Sa Kalakawan nga 20 mil. Ay, $500. In fairness, naman ko $1 pa. Wala may gala. O, di na makayag hilas-hilas. Manguli na ta. Kay hubas na. Run this mother, you say. Uguban pa. But I really miss you guys. Iba pa rin ang Pilipinas. Happy ang mga tao. Nothing feels Kahit like home. kahit bisay na yung mga problema, katarga yung mga katawan, muna yung nakalami sa Pilipinas. Siya na kalamidad, mag-joke-joke lang gyapon. Yan yung nakalimdad sa Pilipinas. 7:52. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako masagamak unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Mayong adlaw kanimo Brother Bern, marebeling nga rin kong suwabe. Welcome back, Brother Bern. Ano siya? Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Divine. Shepherd ang apelido. Ito. Divine Shepherd? Itago na mo ninyo sa pangalang si Divine. Okay, more. Last year, nagbulag mi sa akong 5 years na boyfriend. Naabi na ako siya na ang akong forever. It's so very painful. Hastang sakita, MR. O nakain ko sa akong self nga bro, di nagyug ko gusto manguyab pa. Sa tanan nag-uol, akong friends nag-uol, nagbulag mi akong mama ragi malipayo. Kay dugay ramang hindi ganahan si mama sa iyaha. Pagkabalo ni mama nga nagbulag mi, which sa Facebook lang niya nakita,
Wala naman ko ito'y, bisag gitago na ko sa iya for a week. Or naibawaan mo ginaw ni amin ko, MOR nagpaihaw siya duha ka baboy. I-advance niya mong fiesta. Lipay nga nagbulag mi sa akong uyab. Wow. Ug dagan na rin siya ginareto-reto sa ako MOR. Pero MOR nagagay ko sa self din nagigoy. Sa English pa, I don't like it. Also, English na. Ano, tama. I don't want anymore. More. Walay tea. Like, get out. Like, you separate. Bulag ba separate? MOR! Si mama ang siging-siging ka na ako. Apan ako, I'm not ready. Basta na kayo naging ko sa iyong gagalingon. Di, nagyug ko! Promise! Pero nausap sa diyan nakita mi otro. O, dito nagsugo ng akong gugmang! Yeah! Mata na akong dalaga. Uy, kagwapa. Gigani akong among dalaga. Pagkagwapa. Aring ging. Pagkagwapa kayo. Muna yung akong anak kagwapa kayo. Muna ang you deserve a handsome guy. So, kumusta man to si Bebot? Ay. Nag-date mo daw mo ito ni Ado. Di ba ginawa ko sa imong anindot yung pagkalalaki? Bright ba ito siya? Kay IT ba ito siya programmer? Sino ka nindot, ma? Ano ito siya programmer to siya? Ka-weirdo. Ha? Ma, weird ka. Ay, siya ka-story. Sige na siya. Hisgot mga coding, mga programming. Siyempre, programmer, good. Ako. Sa mga gusto ninyo di ay bypass operation ninyo. Ako nag-try man ko nga mag-story. O mo galing. Man, yun. Silang gamit, Turbo C++. So bad. Weird. Makabalo ba ka sa ako? Kato ni aging si Mana na kato si Eman, katong kuan pulis. Okay, kato di ay. Okay masad to. Okay. Gwapo. Akato na lang, buganahan ka ato. Kabalo ka nga nung wala give me story, ah. Yun man. Bahog ba, ma. Ha? Ang history niyo din, dulita din mo siya mga ilong iyang ba di ay. Okay. Yak, discouraging ka, ayaw mo. Susto manggoy kanang kabaos ba di man ni mo makuan madadara man na pwede naman dalang butangan og joy. Or butangan og kanang kuan tibag para mawala. Bura pa sapatos para mawala ang butangan na siya tibag. Yang baba pansaki tibag. Or kanang uling. Pero feeling na ako nung boy baba pangagmanggod siya ma. Wala. Kabalo ka lang ga, immune naman ang gyapon. Primero medyo hearts, pero kadugayan. Yak, di yun na. Imo naman gyapon na ma-achieve. Prego na mga balay nga nang magpuyo sa kanal, primero bahuan mo sa kanal. Pero kadugayan, ma-immune naman sila sa kanal. Kung ato sila sa humot, mabahuan po sila. Ana, sila ni mo idulit, primit imong ilong siyang bakadugayan, ma-immune na ka. Sugot ka mo. Guwapo man to siya. Di lagi ko ganahan ng mga bog-ba. Uy. My God. Niagwanta man ka to imong uyab na Purya dum-dum lang na ito yung uyab nga bawag tiil. Nga mata mo sa diri sa sala, iya galing puwason tong sapatos. Grabe pati ipis, mga mata. Is mawala rin ba ako kung mag-medyas sa siya kung sapatos? O tanawara ka? O, ano man lagi na-adjust man lagi ka, bita karon nalay bawag ba, naguan ka. Di lang ko tapos isa weirdo. Siguro pag sure ka nakamove on na imong ex, no? Uy, excuse me. Kasi remember,
Inumdumi ba nga, gibinuangan kaniya ba? Wala namang guna, limta namang guna ako. Oh, tanga, di mamubon na tao. Saan mo pagmubon? Nga tanan ni mong di, dagang kay negative. Puro lang negative mong katanaw. Tanawa po ni mo ang brighter side. Sa tanan pa nga, ganun sa pangag maka nakapoko, sa bagang di ka ni tanaw. Problema mo sa tao, kung negative ang imong tanaw, negative mo makita. Why not focus on the positive side? Kung bawo siya ba tanawa iyang bank account. Oh. Ba? So man ang umutong ba, pero dili makahatag, motorela kay pasakay. Ruby ko mag-keep. Yuck. Buta sa mo pansaki sa snow beer. Final. Snow bar? Snow beer? Yan dito akong max. Pansaking Max. Katong mintol. Pansaking Max. O di, ay before mo mag-werla-werla, buta is nag-Max. Para... Ikaw, bitaw, pag gusto, ang daming parang pag-ayaw, daming dahilan. Eh, mabasti ko ganan na yung binareto sa ako. Ang bala. Sulti ko tinola, basi yung wapa ka mo si mo. Uyab ni mo nga si Andro. Ang pa. Kalimti mo galing, gusto ko malipay yung kaanak. I know. Daan ko ba sa unang yun po sa imong katong lakiha, babairo kay ito, ana-ana, o tinawa di tama, tinuod ko. Balik. Mo nang nagpa-party ko pag bulag ninyo, takaron, di ko gusto nga makita nga that you're lonely. Ma, di lagi na ako to balikan. Promise. Oh, cross my heart. Sure. Di lagi. Sige, kabala ka, mangita po kung lang nirito ni mo ka ng mga, so, ipangita ni mo sa kalalaki, day, oy. Di, wala pa ikuha na, ma. Ay, storya sa tanang wala ko may anak, sa gano'n yung style lang yun. Basta, ha? Di lagi na ako siya balikan. Nawala lagi niya akong unsa man ni nawala lagi niya akong kuwan. Asa man ni pa dun? Hala. Huy. Sulod. Asa man ni? Huy. Asa mo ganito ang giingon, di ba? Basta, kung sa mali mo ireto man, pagid ko siya, ganahan, gid ko. Sas ni mo, eh. So, saan man nato ni karon? Saan man nato ni karon nga nangawala man akong files? Ipasulod na lang doon. Hay nako. Sige, basta. Mangita kong lain mga gwapo-gwapo dito. Sao man ako na, oy. Mauy. Katong isa, reklamo ka kay bagtakon. Katong isa, di ka gusto Ang isa na ba kay libaton to? O sa ba mo ganahan, oy, kachusi. Puro sa kagwapa. Wow. Sige, mangita taglain. Siya. Paging the driver of the white car, your car knows. Damay. Uy, hi. Andrew. Andrew. Divine. Sorry Saan man ako? Sorry. Kamusta? Okay lang. Ikaw. Samot mga kagwapa. Saan ikaw? Okay lang man.
Bagay sa imo Yung bitaw ko sa imo, di ba, pag black? Aw, oo. Nasuot po na ako ni Karon Tapos, naway yung bitaw ko. Medyo ipagawas pagamay ang gano'n, Ang sa... Ang sa dugan ba? Ay, kini. Di ay? Kumusta? Okay lang. Sama ko ikaw na lagi. Oo. Wala dito si... Minang ka. Mugaling nagkita kay... Wala naman may ato. Bulag na may ato. Wow. Safak siya. Reset naman siya. Oh my God. It's so sad. No, it's okay. Wala sad ka. Ayug. We're in good terms, Mampod. Hala na sad kay ko. Sure ka? As in yun. Pero malo ka, sakto ka. I should have listened to you. Kay... Tama, no? Mubura gini kay siya sa ako. Taga-awak ramang ko siya. Idagul? Mahilig ko mga... Joke pag Malabi ka, mahilig ko gagmay. Pero na-change. Na-change on sa... Mas gusto na ko mga dag ko. Madam. Ato diribada, madam. Basta, ano tamang Pero- story sa iya? As in, oy, sad ka. Ay. So, single lugar ka. Yeah. I heard, nagkita mo daw mo ni katong silang Eman. Kisa ka to sila? Yeah, sila aman silang So, Zach. I guess, wala lagi ko yung chance to garani. Saan ka? Nagkita lang man. Wala may minikibuhat or what? Pero balo ka, Divine. Before ang tanan dito, ba? Gusto lagi ko makipasahilo sa imo. Uy, yung ginatouch akong hands. Wala pa mang good. Nag-suggest. Ang duha dapat. Joke lang. Pero sorry kaya. Balo ka. So pa, uy, Andrew. Nagungay mo magmay. Uy, na-emotion. Uy, Andrew. Sino ako? Uy, Matagalan lagi kong chance na gini. Hindi na kita, Andrew, paminaw. hindi na kita kapasakitan ba, promise? Andrew. Balo ka, grabe akong magmahay, di ko katulog. Mga pilan ako ka... Actually, hantod ka rin mo pakitulog. Tanawa ko nga ibang sun. Uy, bilang. Ano na sa imo? Uy, na anak, bish. Ayun na. Kabalo ka. Pinasaylo ay na lang taan. Kalimtan na nato itong nahitabo sa mga kagahapon, diba? Basta ka sorry kaya. No, it's okay. Ano man, gusto ka mag-coffee or... Ako na lang maglibre for now. Ayun na, maulaw ko. Starbucks lang ha. Wala man lamang kahit na pakas. At ang pag-ibig natin ba'y talagang magwawakas? Hindi ka pa nahihinayang. Kamalipayon ba sa akong anak? Ma, Oh my God. Saba, ma, ganina ra si panganchaw diha. Ganina na kasi kaihi-ihi diya. Kaihi ang salog. Ganina ra ka na mong kuan ha. Kisa ba na mong ka-text ni mo? Wala, basta. Hala? Is this a guy? Or this is an animal? Hi, mother. Oh!
Ako naman magipailaila sa ako, Okay siya, ha? Ano sama? Kano siya naman ipailaila sa ako, Bro, sa tanan-tanan, bro, karon pa ko nakita nga malipayong ka, anak. Ay, basta ma, hingnan lang tika. Ay, professional ba na? Professional. Kabi ka sa ko, nagmasteral ba na? Di ko gusto ng kuan na degree holder, kailangan nakamasteral. Of course, Kung pwede ba mother. naka-PhD, pwede. Wow. Ha? Masteral lang, wala pa yung PhD. Oh, at least na nga nga level. Nakakuan ba na? Nakarehistro ba na sa distrito? Oo. Very good. Butante, ma. Butante. Pila sila kabog sa pamilya para Dog, maka-offer din ta. Kan, ma. Uy, very good. Ganahan ko, ana. Lagad silang sakop. Oh, kana. Ay clan ni, ay clan. Lumad pag yun sa Cagayan. Lumad sa Cagayan. Muna akong ganahan. Nabay sakyan na. Siyempre. Ay, muna yung ganahan. Ganahan ko, ana. Kisa man na, uy. Okay, lalagyan na. Lagi Facebook, ana. No, di na ako yatang say mo. Chat-chat rabo din ka, mag-PM ka. Ito lang alungkaton ba kung sa Bagyo, Hindi ana. ko kay imuhang ning i-search pa lang. Mo galing para makabalo ko kung kinsa na. Ayaw sa mo. Kasi kontrapartido na. Pero okay man ka na. Ay, salamat, anak. Butan maka, anak. Kaayo. Makaangat sa ekonomiya na. Ma, sobra. Ay, Kana ni salamat. mo ang gusto iyaha. Ay, mau ba? Ay, salamat, Lord. Uy, ginawa ko na tinuod yun yung mga pag-ampo. Grabe, ginawa kong dagkot sa kandila. Grabe na akong offer o mga itlog dos Carmelite. Para makamove on na katong ando ni mo nga ex. Maglagot pa rin ko makinumda. Kana ba ito si... Queen na. Ma. May nalang gid kay... Wala na gay chance kung mapasaylo to ni mo si Andrew. Di bahala siya da. Di na kailangan pasaylo. Basta kinawala na sa simong kinabuhi. Lubi Okay ko na makita kayo. mo balik ni Andrew. Awa ko yung L niya. Madugi naman to, ma. O mo galing, di lang ko niya pansinon. Kaya di ko gusto nga. Basta kaya ako happy na ko nga layo sa simong kinabuhi. Lubi ko mag-sorry-sorry git siya mamuluhod git siya sa imo. Sorry ko, sorry. Pero wala'y balikay. Yan na lang. Ko sorry, di wala'y problema din. Maglimta na ilang taana. Basta nga ako nga, wala na mo ni Andrew. Ay, salamat. May nalang din. So di na ka makipagreto sa di na ka gusto makipagreto ba ako'y lima diri sa akong listahan. Ma, ayun Ang naman. isa architect, ang isa engineer. Oh. Kani isa bro seminarista man delikado ni. Oh, ano na lang. Lagi man ako'y gina-date. Ang isa operator sa taxi, 5 ka bukiyang unit. Pili lang ka sa man. So di na kaanin nila, i-cancel ko na ni sila. Ay, ayaw naman. So okay na kaanin mong kadate. Ha? Kano sa mo na ipilayla sa ako? Patay. Di pa ko sure, ma, pero... So di ka sure. Ipailayla rin lagi, tika, ma. Basta, inon lang tika. Pilayla din rin siya para makabalo ko, makaila ko na. Para makilatis na ko ba? Lagi, tama. Kabalo biagyog ka. Minamahal kita kahit na sino ka pa. Nakalipas mong pagmamahal sa akin ay di mahalaga. At kung ang isip mo ay mayroong pangamba, huwag kang I love you, babe. I love you. I promise. Promise. Hindi na kita kapasakitan. Sukad karon palamian na lang yan. Andrew. Promise. Kamalo ba ka? Wala. That I love you too. As in, so, balik na ta. Yes! Oh. Sorry. Naramarita sa simbahan, no? Andrew, promise ha. Ginagit ko niya mo biyaan. Promise. Di ta kabiyaan. Gusto ka, yan ka patando, ah. Na. Dili na. Ayaw. Promise, ah. Yeah. And, tanan ni mo mga gusto. Ako ipakaon sa iyo. Di na ta kapugngan. Kabalo. May bastos. Uy, so bad. Di ba? Ang kusina, imo na to. Oh yeah. I'm so happy right now.
Na-miss bagid ka, ate ko. Sure ka? As in. Kiss ko eh. Wait, I'm not ready. Saan ganito? Nakalimut. Limot na ha? Saan ganito? Like, where? Like... Nga niyo, just close your eyes. Okay. Oh, no peeking. No peeking. Close naman good. Mukhaning, wait. Oh. Ka! You count galing na. Sige. 3, 2... Kaulat sa 1. Something ka. Because you're the one. Ay, ayok magtuloy-tuloy na ginyato ang happiness pa. Pero... Lagi po. Wait, Andrew. Wait, by the way, celebrate ta. Nagpabukog restaurant tapos igna si mama ni mo ha? Ha? Di ba? Di ba? Kato favorite na itong restaurant. Mapudlagi niya ako ingon dapat sa imo. Andrew, kabilang manggod ka after sa tong breakups ko kasi mama sa imo, ha? Dahil kabila ka mag-sorry ko. Mato ko dito. Gusto ka magkubot na noon? Muluhod ko sa iya. Di lagi ang problema gud ni mama. Di lagi siya ka na magbalik ta actually. Pero... babe, kabalo na ko sa problema. Promise, pag... Lagi si mama. Grabe ba kayo to si mama. Kaya promise, pag musulod ko sa inyo, di nagi ko magubog sapatos ug medyas. Kabalo ko mura gani ang problema. Ay, manggod. Bautil. Unsa man di ay? Di na gyud lagi siya ganaan sa imo, ha? Sure ka? Promise. Sa problema na, total na naman kasi saktong edad, di ba? Pero... Babe. Ang may tabo dayon, pati si mama masuko sa ako Sa naman balik na sa Dani, di ba muna itong problema? Ubi na yung reason nga nung kaiwas ko ito na time kay... Ano sa ba? Tanan na lang si mama. Pero dapat... It's your life. It's our life na mong good. So, sa lugar, di na ako inan si mama. Wala. For sure, kung makabalo si mama, ipagbulag naman gyapon ta. Sa bulagan lugar ko nimo. Si Kaya ko ni mo bulagan? Si mama man. Miski kaya ko ni mo... Si mama kaya ko ni mo... lagi. Si mama na. Apo yung pin. Magmula nang makilala ka, damdamin kong ito sa'yo'y ibang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda. Ito ba ang tunay na pagsinta? Nangangarap akong kasama ka, makita, mahagan at mayakap ka. Asa naman? Ganina na ko nagbacklist pa naman ko para asa naman ako future son-in-law. Oh my God. Sige na, asa naman siniabot na ba? Na naman. Langga, I'm so happy for you. At least, naka-move on na ka sa mong past o pangit ng relationship. At least karon, happy na ka. And hopefully, this guy mo na gini siya, no? Yes, ma. May bastos. Ma. Babe, nakala ko, babe. Uy, nana. Sige tayo, ha? Siguro na siya, no? Naan na siya, ma. And I want you to know, ma, nga, I love you so much. Uy, drama na siya. I love you to, anak. And- Kaya siyempre kami mga parents, unsa mong gusto nga makita nga malipayon ng mong anak. Kung asa mo malipayon sa me. Dili ka ma-surprise. My God. Mahimo yan for me. Of course, anak. Kaya among gusto nga di ka mapadulong sa way klaro nga lalaki. O, sige. Asa naman? Sulit na. May gabi, tita. Ma, si Andrew. Ma, please. Andrew? Tita. Ma, love Yeah, it's me. O, sali divine. Ma. O, sana? Ma, di ba? Ma, love you po. Ayun na pag-istorya. Ma. Ewa na tayo igong oras.
taig mo oras. Overtime na. Na naman i-check ano sa guard, no? I-check ka na mo. Targeton ka. Pasilong ka. Pasilong ka, sir. 30 degrees, sir. Tapos na daw kay textmate, sir. Ano mo gawas? High-tech, ha? Uy, kumpiyansa. Mugawas, sir. Nakagidala sa backstage do. Gawas. Fake. Muna si Lito, dili magpatira. Mugawas man. Sir, nakalukso gina sa front seat ng pagbangga. MOR! Kipagbulag mi ni Mama. Kaya kung di may magbulag, ipalayas ko niya. Kung sabi, buhato na ako para maganangin si Mama ni Andrew nga nanam ni trabaho ni. Nagbuhongol yun ni MR. Sama ni Paita, ni Kalakiya. MR, please! Sulti ko sa kong angay buhato.